Ah, Ay okay. ta ta Ito ata yung sinabi ni ano eh ni Jojo na nag-walk out. <laughs> gumagawa na naman ng istorya to si Jojo. Tingnan nga natin ko nag-walk out nga. Si Tayo na. O tumayo oh. si BP hmm. Sara. na. Oh. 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 Bali, tingnan natin ha? Oh. Baka mamaya gumagawa ng istorya to si Jojo. Katayo ni BP Sara, ayan oh. oh. Nakita niyo umalis ka agad. Oh. Ayan, umalis na siya kaagad. Nako! <laughs> Nako! Nako! May punto siya doon, ha? Tama si Jojo doon. Ang bilis umalis, ha? Talagang ayaw niyang makausap. Naku po, ayaw niya talaga makausap si Tambaloslos. Nako, nako, matindi na. Eto na talaga, eto na. Eto na talaga, may mengus na yan, mga insan. Oh, talaga mga may insya mo. Ganyan na si Sarah Duterte. O, oh, tinan mo. Oh. Si oh. Tayuan na. O, tumayo si VP oh. Sarah. O, oh. para masabi nga uh, may, may galang siya, tayo siya. O, oh, oh, nung oh, may gusto magbaba ng stretch, tumalis na kagad yung mga insan, o. Oh. O, oh, sobrang na yun, insan. Yan, o. Oh. Pagka tayo oh. ni VP Sara, you oh, know. pagbaba ng stage niyo, ni Marcos. Kaagad. Oh, pagbaba. Ay, Ay, umalis oh, na, siya kagad. Ka <laughs> Sobra na yan mga insan. May gusto niya mga minsan. Nang lupit. Nako, alam na natin to. Ay, to, wala na, wala, wala, na hong ano. Wala nang ng uh, bulong bulungan pa. Pero, totoo na to. Kung dati yan, di naman naalis siya ng ganyan eh. Lalayos lang yan pagka talaga may dahilan. Di ba? So sigurado tayo diyan. Ako sigurado ako diyan, mga insan. Ah, sigurado. Inisdam na 'yan, mga insan. Malis na kagad. Ka ayun siya. Ayun, oh. ayun. ayun. Oh. At sinundan. Ayun. <laughs> sinundan ng AFP chip. Malis ka agad kasi. Sinundan ng PNP chip. Ano kaya? Bakit kaya mga insan? Yan yung makita. Hindi kaya, oh, Oh. Ina mo, pumunta ba si Marcos doon? Sabi niya, ba't biglang nawala? Oh, uh, eh, ta tama eh. Pinuntaan niya pa eh. Oh. Oh, ayan oh. Ayan ayan, yan. Ayun. Oh. oh. Binuntahan niya eh. Oh. Oh, ay ay ay. Ah, oh. binati na niya. Agad, Nung pagalis, dako napakamot si Insan, sabi ni Insan. Ni Angkol, Angkol, sabi ni Angkol. Bakit sabi lang umalis? Ayan ayan, yan. Ayun. ayun, ayun. Sinundan ni AFP Chip. Sinundan ni PNP Chief. Nako po. Mukhang aawatin. Mukhang aawatin. <laughs> Hindi kaya. Nako, ayoko mag-isip. Mahirap mag-isip. Paibang bansa pa naman si Pangulong Marcos. Mahirap mag-isip, ha? Ayoko. Hindi, hindi kasi dumi ng isip ko yung isip ni Jojo de Guzman. Jojo de Guzman, dumi yung isip niyan, eh. Pero ang bilis ng alis ni Bibi Sara, tsaka ang bilis ng alis ni, ni AAP Chip, at tsaka ni PNP Chip. Ano kaya ang pinag-usapan nun? Ha? Tornado na yun, ano? no tornado na. Yung kaya pag-alis, tornado na mga insan. <laughs> ah. Tinanong kaya nung epichip at saka ng pipichip, ano? Ha? Damputin na ba natin? <laughs> Eh, joke lang po. Ah. Huwag kayong ganun. Huwag kayong ganun. Ayaw niyang makita pagmumaka. Siyempre, kamayan yan eh. Oh. As a matter of fact, oh, oh, nagpunta pa daw si Marcos. Oh, oh. Ako, ako, nung paglingon ni, ni Romualdo, sabi niya, ba't na wala? Babatiin ko siya na ba't na wala? Oh. Expected na yan na, di ba, magkakamayan na sila. So, oh, yan. oh ganyan yan eh. Alam ko yan. Kasi natandaan ninyo nung panahon ni PRRD, lahat ng estate visit na doon si ka after doon pa nagkakakwentuhan pa yan, bati-batihan pa yan, ganyan yan eh, picture-picture taking pa yan. Ba't umalis? Nako po, mga, mga iba na ho iba na. Iba na, iba na. maniwala kay sa akin ha. Hindi ho ito maruming pag-iisip ni Jojo de Guzman. Talagang napaka-observant napaka, napaka ni O. Oh. Pakingtinan nyo ulit ha. Ah. O, para lang makita natin. O, ayan. O. Pagka tayo ni VP Sara. O, ayan ang mga insan, no? O. Nakita nyo, umalis o, ka agad. O, o. O, Then, na Tornado na, na yun, insya, O, Tornado! <laughs> o, tornado na, na yun, ayan mga insya, o. O, <laughs> na. o, o, ayun na, ayun na. mga tornado na. <laughs> Nagaling na, o. O, ayun, ayun, ayun na, na, oh. Mga insan. grabe yan, mga insan. Diba, magkakamayan na sila. O, may yan, mga O, wala na si Sara. O, siro, siro. Si Romualdez, nagtataka siya, oh. Grabe na, oh. Grabe na to, sabi niya, oh. Umalis, walk out. oh, <laughs> naku po, wala na, wala na. Alam mo, malinaw to, ha. Palakpakan naman natin si Jojo de Guzman. Ulitin ko lang, ha. Hindi ko po pinaalam niya kay Jojo de Guzman. Kaya ako maaari lang para maibig. balik ko naman yung kanyang obserbasyon. Baka naman pwedeng mag-like-like -like at mag-follow kayo sa kanyang page. <laughs> Huwag nyo nang pagpaliban. Ngayon muna, hindi muna ako magsasalita ng, uh, ng 10 seconds para mag-like muna at mag-follow kayo kay Jojo de Guzman. Sige na. 10 seconds. Huwag kayong malala. Wala kayong mamimiss. 10. Ako lang mamimiss nyo. Oh, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ano? Naka-follow na ba kayo mga insan? Oh, oh. 2, One. Ayan, palo-palo na, ha? Okay, oh. Hindi, hindi. Kasi, alam mo, ayan ang adopted brother ng bra ah, Brothers, eh. Si Jojo, eh. Nagkataon lang kasi tagaong kong niya. Kaya di namin, eh, pag... Jojo, sa January, puntahan kita dyan. Malamig pa sa January, sa hangkang, di ba? Punta ako dyan sa January. Ha? Eh, ah, al alam mo, ang favorite ko dyan, sa, ano, sa sa Chimchachoy. Yung mga sinasawsaw ng mga peaceball doon, peaceball, peaceball, mga ganun-ganun doon. Favorite ko doon. Tapos pag tapos may lasang kere yung sauce, tapos pag uwi mo, tatatsi ka ng, ng tubig, ganun. Favorite ko yun, sa Chimchachoy. Pagbaba mo ng ano yun eh, ng uh, MTR, may makikita ka ng mga hinahalo-halo doon na tapos pagka hindi kayo magkaintindihan, susungitan ka ano, nagbebenta. Alam ko yun! Dati, nung hindi pa uso Japan, lagi ako niyan, December, January, diyan sa Hong Kong. Dyan ako nagpapaloko, nagpapabudol ako sa mga binibili diyan. Tapos pag uwi mo, sira na kagad. Di ba? Dami diyan. Chimchachoy, oh. Punta tayo dyan sa Chimchachoy, ha? Oh, anyway. Sige na nga. Anim na sospek na ang hawak ng mga polis kaugnay sa pagkamatay sa hazing ng isang criminology student sa Quezon City. Ang paglutak... Sabi nito isa, Banat Bay, may anak ka din, di namin alam. Paano ako magkakaanak? Virgin pa ako. <laughs> Virgin ako Ay eh. oh, ta. mga sospek posibleng maging daan para tuluyang malutas ang kaso at mahuli ang iba pang sangkot. Nasa front line ng balitang 'yan si Justin Ponsala. Kabilang ang makuhang ito ng CCTV ng Barangay Santo Domingo sa Quezon City sa mga sinusuri ng mga sa investigasyon sa pagkamatay ng hazing victim na si Aldrin Bravante. Nakuna ng pagdaan ito sa Biak na Bato Street bago ito lumiko papunta sa Maynila. Sa mga oras na yan ay isinusugod na raw sa ospital si Aldrin. Ilang oras yan? Huwag pag... na natin ipakita. Alam mo, ito lang. Ha? Yung tungkol sa hazing ng uh, namatay na tao gama na criminology, in 25 years old. Gusto ko lang... Uh, disclaimer lang nga, hindi naman disclaimer just to be an to be honest with you uh, ako po nung high school po ako pumasok po ako ng Taogama and uh I experienced hindi uh hazing din okay just to tell you para naman eh, transparent dito while commenting on this alam nyo, tinanong ko kasi yan eh tinanong ko sa ilang abogado sabi ko sa kanila although ngayon hindi na ako active ah just to be ano Nagigising nag, nakikita ko na lang yung mga brod na yan pag may event sila kasi kinukuha nila mo mga girls pero ako hindi po ako active doon sa organization. Anyway, uh to put that, eto ang gusto ko lang masabi tungkol diyan sa ano. Kasi tinanong ko sa mga abogado, bakit ba hindi hindi ano hindi pagbawal na lang ng mga fraternity nang matapos na tong ano uh itong mga issue ng ganito hazing. Ang sagot kasi ng mga abogado, uh, nasa konstitusyon kasi natin 'yan, protektado ng konstitusyon natin na we can form groups or or organization. Nasa batas 'yan. Kinote niya sa akin yung yung batas na ito ang uh, batas diyan uh, na hindi pwedeng ipagbawal ang magkaroon ng gathering ang o mga tao. It's protected by our constitution. So hindi mo pwedeng gumawa ng batas at sabihin bawal na ang fraternity. Okay, the only uh, way para mapigilan niyang ganyan, patindihin talaga 'yung hazing law. Ang problema kasi natin sa hazing law ngayon, medyo parang ano, parang anti-poor delete de, dapat. De, de. <laughs> Lalak na naman yung anti-poor na 'yan. Pagka mahirap, 'yung 'yung penalty sasabihin anti-poor. Hindi eh. 'yung 'yung batas natin ngayon dito sa sa hazing. Medyo ma malamya. Kaya nga, di ba, naalala ninyo, uh, merong ipinapas sa si Senator Tulfo na malalim tungkol dyan sa, o oh, mas matinding parusa sa hazing, yung mga nag hazing Sana ako, pabor ako doon. Sana nga, panawagan lang natin sa mga Brad din. Alam nyo naman ang tama't mali. Huwag na lang natin gawin yung mali alam nating iligal, wag na natin pong gawin. Alam kong may tradisyon dyan eh. Okay? May tradisyon na may hazing, di ba? May tradisyon yan. Pero, since pinagbabawal na ho ng ating batas yan, sumunod ho tayo. Kasi kung hindi ho tayo susunod, lalong-lalo na yung mga bago, tinan nyo yung mga nangyayari dyan, sayang naman yung future nung, nung bata. Di ba? Criminology student pa naman tapos magiging ganyan ang kakahatnan nila, eh, kawawa naman po. Kaya nakikiusap tayo, although wala naman akong uh, say na dyan, ako, sana, itong mga senador natin, wag na una tayong mag-antay na may mga madagdagang pang mamatay. Kasi yung problema sa atin, pag may issue, maraming, to maraming nag-iingay. Okay? Maraming ano. Hindi, hindi ko naman sinasabi nag-iingay si Tulpo noon. I mean, pipinus siyang batas, bill. Kaya lang, pag bumagsak na naman yung balita, kakalimutan na naman yung pinasang bill. Hindi siya magkakalimot yung mga kasamahan niya. Kasi ganun doon sa Senado. Eh. Pag merong matinding ba uh, balita, lahat yan, lahat ng senador, susuporta. Pero pagka wala na yung balita na yun, hindi na huuli, hindi na huuli susuporta yung batas na yun. Eh sana ho, mga senador natin, magpapaulit-ulit yan. Ulit-ulit na la lang yung mangyayari may mamamatay sa hazing hanggang hindi nyo, hindi nyo nagagawa ng bagong batas na mas matindi. Kasi doon sa bagong batas na gustong ipasa ni, ano, ni, ni Senator Tulfo, may ari ng bahay, mananagot. Lahat talaga mananagot. Mismong leader ng fraternity na yon doon sa certain chapter na yon mananagot. Di ba? Eh, sa akin, sana. Sana lang. Maipatupad na kagad yan. Eh, hindi. Ma maipasa na kagad. ba? Diba? Sana maipasa na kagad yan nang matigil na ho. Matigil na yung ganito. Kasi hanggang hindi may yan, tuloy-tuloy ito eh. Hanggang hindi mananagot, ha? hanggang hindi man mananagot yung pinaka-leader ng chapter na yan, walang pipigil. Kasi alam nyo kung bakit? Yang mga 'yan Susunod naman 'yan eh. Susunod 'yan sa GT nila. Susunod 'yan sa head ng mga leader nila. Pag sinabi nilang wala ganyan, tigil 'yan. Tandaan ninyo, may may ganyan, may authority ang mga leader ng mga 'yan. Pag sinabing itigil e, na 'yan, ha, wala nang ganyan. Una-una, hindi mo nga pwedeng paluin 'yan pag walang MI. Pag wala 'yung GT, 'yung master initiator, pag wala 'yung 'yung GT eh, hindi pwedeng tapusin yung ano, magiging illegal na na yan, 'di ba? So, ang talagang ano diyan, ang talagang pinaka uh, sikreto diyan, panagutin. Panagutin ng leader. Pag 'yan, eventually mapanagot na at sila ang ma matinding parusa, maniwala kayo sa hindi. Pigil lang hising. So sana po eh nananawagan tayo sa mga senador, sana talagang ano nyo ho yan, ah, pagtuunan nyo ng pansin. Huwag nyo nang antayin masunda na naman ito kasi nagaantay tayo eh. Ang tagal may pasa yan. Antay, antay, ta antay tayo ng antay. Wala mang O oh, paulit-ulit lang yan. May mga buhay na namang ma maku... Hindi eh. Alam nyo, maniwala kayo sa hindi. Wala man kaya lang ito na-highlight na, -na -highlight kasi naibalita. Diba? Pero ang dami dyan mga hindi na, na naibalita. Hmm. Kaya nga sana eh, sabi nito, noon pa yan, pinsan ko nga na matay sa ising eh, wala nangyari. Oo nga eh, yun na nga ang ano dyan eh. Kaya nga pagpatitindihin yung penalty, kasi kasama sa kaso yung, yung leader, may ari ng bahay o may ari na sasakyan, ganun dyan eh. ba diba? In no, hindi, wala nang dito, walang ano dyan. Pag kami nangyari ng ano yan, pag may namatay na dyan, siguradong damay dam Kasi tandaan niyo ang bawat fraternity, reistrado yan. Hindi ho yan na hausaw-hausaw na, may eh, merong hausaw na, kasi yung mga hindi reistrado, ang, ang, tawag nyo doon, mga gang. <laughs> di ba? <laughs> Pero ang fraternity, reistrado ho yan. Reistrado yan, kilala ang mga leader niyan, kilala kung sino yung mga uh, namumuno dyan. Kaya nga, isipin nyo na lang ito. Pag may nangyari, mananagot ang leader, maniwala kay sa hindi. Baka nag-utos yung leader, walang mangyayari diyan, malilintik kang kay sa akin. Kasi pag siya na eh, di ba? Oh. Ay nako, sana lang, sana lang po. Ah, ma matuunan din ng pansin nito ng ating uh, goberno. Or else, asahan nyo, uulit lang yan. Sa mga brad naman natin dyan, tigil na ho natin. Baka naman pwedeng ikusa na lang ho natin yung ano kasi kawawa naman yung mga kababayan natin. Eh, pwede naman yung ano eh, alam nyo, pwede namang initiation na hindi na eh. Sa totoo lang ha. Pwede naman yung initiation na activity, di ba? Training. Parang ganon. Training ng mga sundalo. Pwede ganon eh. Di ba? Training ng mga parang training ng polis. Pwede ganon. Wag naman po yung... Kasi alam nyo, meron kasi dyan talaga. Ito pa masama niyan eh. Ito, walang biro ito ah. Yung iba pa dyan, habang nag nag-initiation, umiinom pa. Alam nyo ba yun? Ewan ko ah, nung panahon ko yun. Ewan ko na lang ngayon kung, kung inom o may, may ginagawa pang iba. Kasi para lumakas din ng loob, alam nyo ba na hindi naman madali na pumalo ka ng isang tao? Lalo na pag hindi mo naman nature ang pagiging war freak. Hindi ho madali. Lalo na pag nasasaktan na ho yung tao. Kaya yung iba, yung mga baguhan, usually ha, sa initiation, inuman muna eh. Para lumakas muna loob nila. Bago sila, ano. Eh, ang sabi ko nga, eh, paano kung nalasing na yan? At talagang hindi niya na maisip kung paano yung mangyayari. Di ba? Kaya delikado talaga yan. Oh. Eh, walang biro, hindi ako nagbibiro. Sana ho, ay eh, magawa na ho ng para ng ating gobyerno to. Dahil non-stop na ho ito. Kasi or else eh wala na. Para nang ang mangyari, wala nang pinagkaiba ang frat sa gang, di ba? Eh sana wag namang po ganun. Kawawa naman po ang uh, ating bayan kung ganyan ang mangyari. O yun lamang po, marami-marami salamat.